Hi everyone, this is Jerry. Welcome back to our channel. If you are new to our channel, please don't forget to subscribe. Bye! Mwah! Ito yung look ko. Sana nagustuhan niyo guys. Hi everyone! Welcome back to my channel guys. Happy New Year pala sa ating lahat! 2020 na. Sana maganda yung Pasko niyo guys at New Year. Before I start, may isasabi pala ako sa inyo na this year, 2020, ito na pala yung signature look ko. So, umpisahan na natin ngayon guys, yung first video natin sa 2020! I'm very excited! Ang video pala natin about ano yung natanggap ko noong Christmas. Yeah, noong Christmas. So, hindi ko napatagalin guys kung ano yung natanggap ko last Christmas 2019. Inom muna ako. Okay guys, umpisahan natin. Ang natanggap ko ngayong Christmas ay tingning itong ring light ko. Kasama niya. Oh, I really like this guys. Bigay ko ng friend ko. Yan siya. Yan. Alam niyo kasi na mahilig ako sa lace. Yan. Ano ba ito buksan? Ito siya lahat. Bigay ng friends ko. Ito siya guys. Health pump at saka hand cream. Yan siya. At saka fake nails from Royal. Yan siya guys. Facial mask. Yeah. Tatlo yan siya. Hindi ko pa na-try. Yan siya. At itong, I really like it. Thank you so much. Oh, binigyan niya ako ng makeup brush. So, one set na siya. 14 pieces siya guys. I can't wait to use it. Thank you so much. I really love it. I really like it. Kompleto na yung ano ko, yung brush. Ito, kasama to sa friend ko na binigay niya. 2 peraso to siya guys. Nagamit ko na yung isa. And then, itong Stay Matte Liquid Lip Color. Ito, bigay niya. Gagamitin ko to, lip balm, at saka blush on, at saka eyeshadow. Victoria's Secret. Thank you very much. So, ito yung mga binigay ng friends ko. Yan. Thank you so much. Love you. Nandito pa yung iba guys ha. Hair straightener. Basta, yan na siya guys ha. Picture frame siya. Yan. Picture frame. One set na makeup. Yan siya guys. Iwan ko ano to siya. Ano ba to? Sabon na cherry. I really like this. Yun yung jack siya. Kagaya sa profile pic ko. Yun yung jack na eyeshadow. I'm excited. Ooh! Wow! Yan siya guys. Ganda! Yan. At ito palang headset. Nandyan sa bag ko yung headset na BW8YE2. Ito siya. Map. Itong map guys, maganda to. Itong map na to, i-scratch mo siya kung saang bansa ka nakarating na. Upside down na to. Ay, hindi. Yan. Bag. Nagamit ko na siya guys, yung tag niya. Tabeta Web. Tabeta Web itong bag na to. Yan siya guys. At itong kit ng yan siya. Yan. This is the big ito yung bago kong regalo guys.
makina kasi marunong ako magtahi, guys. Kaya, niregaluhan ako ng makina. At ito yung mga gagamitin kong sinulit. Oo, sinulit. Maganda to kasi pag gusto mo ng straight na medyo maluwang, punta ka lang sa number 2. Yan. So, maraming option. Ilang option ba? 25 option siya, guys. So, madaling gamitin lang. Yan siya. Ito yung apakan mo sa baba para tatakbo yung makina. Hindi, gagana pala, hindi tatakbo. Hindi naman tumatakbo yung makina eh. At ito, Osmo! Yan, ito, Osmo. Ito na pala yung Osmo ko, guys. May ano pa siya, oh. Up. Oh! Stop moving. May ano pa siya, oh. May tag pa siya. Diyan. Hindi ko pa natanggal. Ayan. So, ganda siya. Yan. Yung Osmo. Okay, guys. Yun lang yung video ko for today. Sana nagustuhan nyo at nagustuhan nyo rin tong new look ko this year. Ito pala yung signature look ko na. Every time I got video, ito yung look ko. Sana nagustuhan nyo, guys. Okay, guys, thanks for watching. Hope you enjoy watching my video, and please don't forget to subscribe on my channel and give this like if you enjoy it, and see you in my next video, guys. Bye. Thanks for watching. Happy New Year, everyone.